Ngayon karamihan sa mga maunlad na bansa ay nagtapos na sa parusang kamatayan, ngunit ngayong 2024 mayroon pa ring 2 bansa sa OECD na nagpapatupad nito, ang Estados Unidos ng Amerika at Japan. Ngunit habang ang US ay naging bukas tungkol sa kanilang panghuling parusa, ang Japan ay itinago ang kanilang mga pamamaraan sa loob ng maraming taon. Noong 2010 lamang ipinakita sa mundo ang malupit na disenyo ng parusang katapusan ng Japan. July 26, 2022, si Tomohiro Kato ay nakaupo sa isang selda sa Tokyo Detention Center. 14 na taon na ang nakalilipas, kinitil niya ang 7 tao at pininsala ang 10. の警察によると、秋生セクアンでの自傷事件で少なくとも7人が死亡し、10人が負傷しました。警察によれば、ある男がトラックで買い物かの群れに突っ込みました。その後、彼はレンタカーから飛び降り、倒した人々を刺し始め、次に恐怖に限った傍観者に注意を向けました。Noong 2011, si Tomohiro Kato ay hinatulan ng katapusan. Araw-araw siyang nagigising ng alas 7 ng umaga at natutulog ng 9 p.m. sa isang seldang kasinlaki ng 4 na tatami mats. Mayroon siyang lababo, inidoro, higaan, at maliit na mesa. Sa Japan, ang mga nakakulong na may hatol na katapusan ay maaaring maghintay ng mga dekada para sa kanilang pagkitil, ngunit hindi tulad sa US. Hindi nila alam kung kailan darating ang araw na iyon. Sa anumang umaga, ang inmate ay maaaring dalhin sa kitilan at hindi sila nagbibigay ng ilang oras para sa abiso. Sinasabi ng Estado ng Japan na makakatulong ito sa emosyonal na katatagan at nababawasan ang tsansa ng isang preso na tapusin ang sarili. Ang ilan ay nagsasabing ito ay hustisya, na hindi rin nabigyan ng abiso ang kanilang mga biktima, habang ang iba naman ay nagsasabing ito ay hindi makatao. Sa loob ng 34 years, isang lalaki na nagngangalang Mendasaka ang hindi alam kung kailan ang kanyang huling araw. Noong 1983, siya ay pinalaya. Ibinunyag ng pulis na umaresto sa kanya na itinago nito ang alibi ni Saka na nagpapatunay na siya ay inosente. 12,410 mornings na may di makatarungang takot sa pagtapos sa kanya. Noong 2014, si Iwao Hakamada ay pinalaya rin at binigyan ng muling paglilitis dahil sa posibleng pekeng ebidensya. Siya ang may pinakamahabang panahon na nasa death row sa buong mundo. Si Hakamada ay gumugol ng higit sa 45 years sa bilangguan na naghihintay. Sa Tokyo Detention Center, si Kato ay nakaupo sa kanyang selda, napapaligiran ng mga bagay na sadyang pinalambot upang hindi niya matapos ang kanyang sentensya ng mas maaga kaysa inaasahan. Noong July 26, 2022, matapos ang 14 na taon ng paghihintay, narinig niya ang mas maraming ingay kaysa karaniwan sa labas ng kanyang pintuan. Ngayon, ang karamihan ng maunlad na mundo ay ipinagbawal na ang parusang kamatayan, ngunit kakaiba ang Japan. Ang aklat na ito ay nagpapaliwanag kung bakit. Kahit na legal pa rin ito sa US, ito ay pinagtatalunan. Ang Estados Unidos ay isang federal divided country. Maraming estado ang ganap na tinanggal na ang parusang kamatayan. Ang Japan, sa kabilang banda, ay isang sentralisadong estado kung saan ang mga survey ay nagpapakita na malinaw na sinusuportahan ito ng publiko. Ang parusang katapusan sa US ay malapit na nauugnay sa kasaysayan nito ng diskriminasyon sa lahi at pagkaalipin. Ang Japan ay ethnically homogeneous at may mas mababang antas ng hindi pagkakapantay-pantay. Ang pagbagsak ng mga authoritarian leader tulad nina Hitler, Mussolini, Salazar at Franco ay nagdulot ng abolition ng parusang katapusan sa kanilang mga bansa. Bumagsak din ang authoritarian state ng Japan, ngunit nanatili ang parusang kamatayan. Sa Austria, Great Britain at France, ang eleksyon ng mga left-wing government ay nagdulot ng abolition ng parusang katapusan. Noong 2009, ang Japan ay humalal ng Center-Left Democratic Party of Japan, ngunit nanatili ang parusang katapusan. Ang nagpapaiba sa sitwasyon ng Japan ay ang natatanging kalupitan nito. Ang rate ng pagkitil sa Japan ay maliit na bahagi lamang ng sa US, at mas mababa kaysa sa lahat ng mga bansang European na nag-abolish ng parusang katapusan. Gayunpaman, ang porsyento ng mga may sala ng pagkitil na hinatulan ng katapusan sa Japan at US ay halos pareho. Noong 2018, 15 na preso sa Japan ang kinitil, habang may 16 na nasa death row, na may higit sa 10 beses na bilang ng mga naghihintay ng katapusan.
7 sa 15 na pagkitil na ito ay bahagi ng Aum Shinrikyo Doomsday Cult. Minsan, ang estado ng Japan ay nagpapatupad ng pagkitil ng sabay-sabay at ang 7 ito ay kinitil sa parehong umaga. Habang hayagang itinuturing ng US na iba ang parusang katapusan mula sa ibang mga hatol sa krimen, sa Japan ito ay itinuturing na katulad ng ibang parusa. Upang mapatawan ng katapusan sa US, kailangan dumaan sa bifurcated trial system. Mayroong criminal trial para sa pagtukoy ng kasalanan o kawalang sala na nangangailangan ng unanimous decision. Pagkatapos, kung natukoy na guilty, ito ay napupunta sa isa pang paglilitis para sa pagpapasya ng parusa na nangangailangan muli ng unanimous agreement mula sa hurado. Ang hukom lamang ang maaaring magpataw ng parusang katapusan. Ang Florida at Alabama ay ang tanging mga exception, ngunit nangangailangan pa rin ng supermajority. Sa Japan, iba ang sistema sa ilalim ng lay judge system kung saan ang mga mamamayan ay kumikilos bilang mga hukom kasama ng mga professional upang magpasya sa hatol at parusa. Ang kailangan lamang para sa parusang katapusan ay isang majority vote at sa teorya, 5 sa 7 hukom sa panel ay maaring naniniwalang ang akusado ay guilty at karapat-dapat sa parusang katapusan habang ang 4 ay naniniwalang ang akusado ay inosente at walang parusa. Sa ganitong kalapit na boto, ang akusado ay maaring hatulan ng katapusan. Sa Japan, may 7 detention centers na nagpapatupad ng parusang katapusan. Ang Justice Minister ang nagpapasya kung kailan ito magaganap. 5 araw pagkatapos niyang lagdaan ang warrant, ang preso ay kinikitil. Ang mga ito ay karaniwang nilalagdaan bago ang political recess moments kung saan limitado ang media coverage. Ang mga pagkitil ay hindi ipinapaalam sa mga pamilya at abogado ng mga preso. Nalalaman lamang nila ito pagkatapos itong maganap. Si Kato ay dinala sa isang prayer room. Dito, binabasa sa kanya ang kanyang huling mga karapatan ng isang spiritual advisor. Siya ay binibigyan ng panahon upang magsulat ng testamento at maaaring kumain ng kaunting merienda o kahit manigarilyo. Pagkatapos ay dinadala siya sa isang maliit na silid na may altar. Kung siya ay Buddhist, ito ay may imahe ni Buddha. Kung siya ay isa sa ilang Kristiyano sa bansa, isang krus. Sa silid na ito, opisyal na binabasa ang utos ng pagkitil ng warden ng bilangguan at ang huling makikita ni Kato ay ang asul na mga kurtina na nakatakip sa susunod na silid. Ang mga guwardiya ay binabalutan siya ng isang puting blindfold, nilalagyan ng itim na hood sa ulo, tinatalian ang kanyang mga kamay sa likod at itinatali ang kanyang mga tuhod. Siya ay dinadala sa susunod at huling silid. Sa US, ang lethal injection ang pangunahing pamamaraan ng pagkitil. Sa Japan, ang katapusan sa pamamagitan ng pagsabit ang tanging pamamaraan. Sa gitna ng silid ay may 2 pulang parisukat kung saan pinapatayo ang preso. Sa ilalim ay isang trapdoor na konektado sa katabing silid. Kapag ang preso ay nasa lugar na, 3 opisyal ang pumapasok sa silid na iyon. Hindi nila nakikita ang preso, sa halip ang makikita nila ay 3 magkatulad na button. 2 ang walang epekto, ngunit ang pangatlo ay nagbubukas ng trapdoor. Ang 3 opisyal ay hindi alam kung alin ang kill switch at ito ay naghahati ng responsibility sa kanilang 3. Sinasabing mayroong delay circuit upang maitago kung sino ang pumindot sa kill button kung sakaling pinindot ito sa iba't ibang oras, ngunit hindi ko nakita ang good source para kumpirmahin ang mga bagay na ito. Sa kanilang serbisyo, ang 3 opisyal ay tumatanggap ng 20,000 yen, mga $180 bawat isa. Ang mga nanonood ng pagkitil ay ilang mga opisyal, ang pinuno ng detention center, isang medical officer, at ang mga prosecutors. Ang medical officer ay naghihintay ng 5 minuto bago kumpirmahin ang katapusan. At pagkatapos linisin ang katawan, ipinaalam sa mga pamilya na ang katawan ay susunugin maliban kung ipahayag ng pamilya ang ibang kahilingan. Sa ilang high-profile na kaso, ang mga abo ay kinikimkim ng estado. Noong 2007 lamang inilabas ng gobyerno ng Japan ang mga pangalan ng mga tinapos. Sa kasalukuyan, mayroong 106 na preso ang naghihintay ng kanilang katapusan sa Japan. Ang huling taong nahatulan sa death row ay kumitil ng 36 na tao sa isang arson attack, and si Tomohiro Kato ang huling taong kinitil sa bansa.